guys. Good evening. Bago lang kapat ha. Bago lang ito kakarating lang. Karating lang, di pa nakabihis. Pagod, nakakapagod pa. Kaya na magbihis. Saan pa ako sa funeraria. Yung nasa balita na pinatay pamangkin pala namin. Yun, sa funeraria. Duman ako. Ito. Kain muna tayo ng saging. Guys, oh. Saging kayo. Ito ako. Shout out. Yan, Emilio. Magandang gabi po. Kain tayo ng saging. Gutom. Kakarating lang. Hindi pa nakabihis. Nakarating ko lang galing sa trabaho. Sab-ah. Wala ba dyan? Nag-export din ng Philippines nito ah. Sab-ah. Magandang gabi sa lahat. Sila lang? Sa? Ay, nag-duty ko? Nataho? Ha?
Hey guys, may ano ako customer. May customer ako eh. Nagbumili ng gasolina. Pag may duty, pag wala, nag-business ako. Yeah. Ha? O, te? Datang tayo singkol ko ay isa nagsulat sa kulod. Mamayan ko dito sa kuan. Te? Sige. Ako ba pulang ko. Para mag-class. Cancel na eh. Ari man lo. Ah. Sabi mali lang. Ay! Nami, mas kong signal? Ha? Mas kong signal? Nami lang signal? Mali na lang ko. Lawan na sa amin. Mas kong signal ay nami? Nami signal? Oh? Ha? Wala ka mo ako ni kay Dulce? Hindi, ito yung lamot niya. Offline games. Offline. Offline mo. Bisa na wala internet daw. Hindi ah. Mayara na ano lang. Hindi na download na. Download. Gapit pa ko sa sa punerarya. Ha? Sa Speedis. Sa del? List Speedis. Punerarya. Kaya tong balita, bla sa biaw nga ginbuno, patay. Oo. Bla, nablus na mon. Ay. Patay. Agawas ka tinai. Biaw. Ay. Sa biaw, taga biaw. Ng mga pamilya ni tatay side kay taga biaw. Kaya Paano ang ginbuno? kaya nag-inaway kuno sa manghod. Tapos ang magulang among nagbuno. Ano? Wala na, binaligyan na to. Ano sila? Binaligyan na to. Nag-guard din, medyo ako sa meron los, wala naman ko balik nag-guard din. Wala na yan. Kita binaligyan ya. Kaya ano yung lang na, ito mo nag-guard ito. Sabi mo, ba't kayo ako na ho? Sino lang na lang, kapito na. Sige na si Ambok na yun ng ano. Sige na si Ambok na ng utang yung gasolina sa ako na. Yung utang sao? Akadugay-dugay na. Ay, ito. Hindi sa akin kung bako niya. Bayad lang ko na yun. May isa na kasmana, wala pa. Hindi ko makubayad yan, ginano niya ho. Ay, kayo ilang ganit, may motor. Ilaguro to. May motor bilhin sa mo. Hindi na sa kaliwat sa ako. Hindi, nangyayaligan ng ilang damo din mo tubukan din na kadpaan mo nagagat palawaga wala. Tayo. Wala
Kung wala tao, matubong sila. Kung may tao, wala man sila. Malagi na rin. Masinggol. Mali-mali naman ang translation ni ano. Ni Whitey. Padikit naman po. Po, padikit. Abaw, ang puro ng basi. Basi eh. Basi. Pero, basi. Wala. Si Mayor ato sa ano, Iloilo. Okay, may napatay ko mga pamilya. Tomato singling. Ha? Tomato singling. Pero ano man Japon, perma man na sa Japon. Kaya sa drama, gisa ano, LGU. DSWD gan eh, pero magkarma. Or DSWD git manghatag province. DSWD git manghatag ng province. Hindi ah, yung bang baluan. Mana isang kuring bala, wala na. Atang puti? Oo. Bago ko nag-iingat. Wala ka balik. Sabihin ko, bago na pusahan ko sa bangay niya, sa kaban. Kaban na ako rin ko. Sabi ko, gabay pakatuto. Wala lang tayo sa makabara yung sobrang. Hindi ka lang pakatuto. Bigay yan doon, maglabay man na gani yung pakampo. Kapoy ah. Damo kami, ano, client. Damo, subong salom, anong nylon shell. Mamaya na biyahe ni Delio. Mamaya ikidikit kita. Pangat sa mga amon na alos din alupa. Kahaw? Ikaw, saan ka din? Ikaw na pinili, wala man. Siyempre, zero, gara. Palos mo, ano? Wala naman, wala naman. Ano? Isa sa telefon. March 20, 13.
So, Haiti. Hello, shout out. Good evening. Ano bang ating gagawin? Ay, nood tayo sa labas. Nood tayo sa labas. Boring naman. Ah! Aga pa, nandun na ako.
baby face ng Bagroy. Ang baby face ng Bagroy. Ito ang baby face ng Bagroy. Baby face ng Bagroy. Tambay-tambay lang. Ayaw mo na. Udod lang tayo ng ano, ng dumadaan dito. Nagbibilang tayo ng mga ano, sasakyan. Guys, magbibilang tayo ng mga sasakyan. Baka may pugi na dumaan. Tingin-tingin tayo dito, baka may pugi na dumaan. Shout out Romina. Shout out Romina. Good evening. Kamusta ang buhay? Kamusta naman kayo today? Okay lang bang araw nyo ngayon? Guys, okay lang ba? Masaya? Parang tulog bata yung partner ko ah. Hi, Bing Masyan, shout out. Hi, shout out. Ayan, baby face ng Bagroy. Mr. Pogi, baby face.
Tambay-tambay tayo guys. Nood-nood ng mga dumadaan. Walang magawa. Walang magawa sa buhay. Matanaw-tanaw lang kita dire sa kilidalan. Tanaw lang ta sa maya alagi. Mag-iilonggo na ako. Guys, mag-iilonggo na ako guys. Hindi lang kamo ilonggo guys. AI translation. Mamaya ako na kayo idikit ha. Guys, mamaya ako na kayo idikit. Wala pang ano ko eh, yung partner ko wala pa. Isang cellphone lang ako. Isang cellphone lang gamit ko ngayon. Yung maliliit na mga puti-puti dyan, no? Solar yan. Solar sa kabilang bayan. Ayan, yan. Solar din yung mga ano, ilaw sa daan, solar. Kaya ang liwanag, parang ano, parang araw. Pero ganun kaliwanag, may magnanakaw pa. Yung mga taong tamad nagnanakaw naman. Parang sinisipon ako na kumain ako ng shake. Sinisipon nata ako eh.
Ay, pagod ang kamay ko. Sa kakawak ng cellphone. Pagod ang kamay ko. Hmm. Madalas, Hmm. i-plan ko ng papa ang national ID. Hindi. Kwaon niya, gawado niya. Kaya kung makapangatag ko na Ah, wala Sige na, siyambok ang utang niya sa akin. Sige na sa gawado niya, kay para ka picture sa. Kat na. Why ko sa kwarta? Ti kadamo na sang ginaskatoy gani. Kung ginatayo na sa ako, ang ginapang skatoy ya kadadlaw, kung ginatayo sa ako. May pasya na. Wow, niya pa na kayo na picturean niya na. Ulo. Picturean ko nun yan, to yung national ID. Di ano? Picturean ko nun yan, to yung national ID. Narada ba sa akon, may utang pa sa. Wow, nang kuno kun mahatagan sa ayuda. Ano pa ko ano pa tapos sa yan. Yung may aray ba niya nga ginapangitang national ID? National ID na gina, hindi pa valid. Ikaw may pirma? Ako, may pirma ko dito. Ang ipagpulano. Diba si duwa ka ID na ginapangita. Isa support. Oo. Yan ang lisensya. May utang sa sakon. Yung puti, kaya na. Tapos kuha pa isang kwarta nga cash. Wow, nang ano lang ko nung. Pila nga pagawad ko siya, 500. Hindi pa sa magawad. Magdugay-dugay pag ina, ilibo ko na gina. Wala, service na ni Yosta. Tiga pundoy ang kwarta ko siya.
Kang ano, sa nakatalaan sa gabi natin. Gabi, alas 8. Kaya rin sa pao, katindog. Tiwai ko na yung sara, kaya alas 2 bang katindog. Tapos nagpa-kusina ako ng ugas pinggan. Pagkagwa ko, malakap na sila. Hindi ko bayaan ko lang man. Kaya sabi ko, yung papa, nagtulong sila. Wala gali. Hindi mo nakakargan sila, at maglakad. Oo. May basiyo, dagani o. Sabi ko si papa, nagtughong. Wala ka litro. Ito nga, ay kung mag isa pa, dakpa, hindi nagdugay-dugay mga bubo. Ito nga. Siling ko ganit, mayo lang kay amo lang na. Why sa nang sulod daw, kaya kahita ko, ara lang da. Ang unod sang kahita ko, 35,000. Hoy, ha? Ang unod sang kahita ko, ngara lang daw. Ano bilhin mo? Oo, may lang, wala sila nagsulod. Pagapon? Gabi, Ano nagtubang? oo, may lang nga, siling nga, una ng gasolina. Hindi nga gasolina. Gasolina mga awat na nagsulod sa bintahan. Ako lang sa bagong kahita. Dati sa ano, sa ano, kumpiyansa. 35,000 pang unod. Yes, ang manghod ko. Hindi ko na yun lang. Wala na kagabi nito. Kumpiyansa kayo. Sige, si Puset ko na gila. Oo ka. Dapat kita ni. Kaya kaya malala. Oo, tunga lang. Adlo ka man to sila nga maglawig. Yan. Pero kung kana, Naharap ako, nagwaan ko pa sila ah. pero naturali sila. Wala ko na na ano. Tatlo silagang kasanay sa single. Hindi na, huwag mo pagpapasaya daw. Ikaw ba, ano, umabot ito lang. Tapos gang ngisi sila, kadlaw sila nga tatlo. Nakat. Oo. Kadlaw sila. Pwede man lang ko nag-ano, wala. Pa sa bila sila. Oo, wala naman lang ko nag-mind. Kay, ang ano kuya, si Papa nagtugong sa ila. Kaya paghaling ko des, Papa, ara daw mo. Wala akong nang isara, kaya ara sa gablak sa ano, pitahan. Nagsalig lang ko nga, ara, supply hindi sa magalinda. Pakanto ka sa buto. Ay, ano natin. Tapos na to. Tapos nung pabagroy ko, wala ka ito mamangkutan, sarado ng tanan. Kung nakalabay bila pa San Jose o kung nagrikta. Isang temprano, may tatlong hanggang kasanay, mandi umong nawadaan gasolina. Kaya nakapangayon sila sa kwarta sa ano, kilala nila. Hindi ko basid na sila man itong tatlo out. Nagbalik pa ano. Taga San Jose ito mo, yung tatlo. Lumaitad na. Pagkatalon pa. Nangayos sila kay Bimbong ganiyan to. Ngayon kay Bimbong ano, Pangbayad. pangdugang tugong. Yan ang mga tusong taong klabunggo. Japan. Dami ang isang tusong naklala ang huwag nagmanggaran. Ito na obla si ano, Bata Lucy. September pang utang niya, damo na nagalagi nga sweldo ya kag bonus siya, 13 month ya. Ang Oh, security dati. napali na sa Biscom, wala yung Jap bayad. Wala na nasa sa Biscom? Hindi gabaan sa. Wala na sa Biscom? Wala. Wala ko lagi kita ga barurot yung motor. Kaya nadakpang tulog. Nan, kundi karma. Karma siya. Ano? Pag
sa wadi niya. Hindi nga, Do ba, di man ka muna da. Kaya bulos-bulos ka mo. Do ti kalon man pa nun. Hindi, badaan sa obra. Paano mo din, magkarunod ng motor mo? Aw, 250 pesos ng utang, di pakbayad. May nabakal sang kuwan niya. Karma dun. Ano? Bigyan nila ko. Ano daw? Tabatan din daw, kumain. Ano? Princess. ala may buang ko no. Oh, una video ta ka diyo. Ara ko nung buang sa Bagroyo. Oh? Grade 5 student. Sabi ko. Nakita mo tong ano, ang sa Negros back to back? Hindi. Ang taga Diaw nga ginbuno patay? Why? Parinti pag namon. Ang suki mo na sa mga pataya, kita mo das may... Ano ang manghod ko no kag siya nagtapong ang migoya, nagtapong ulay. Tapos ang migoya na lagyo to kag na mugwa kutsilyo. Tapos ang magulang naman siningin tapong niya nagtapong lalay sila. Amo man ang nagbuno sa iya. Gagwa di tinaiyo ho. Sakyan niya kuno kag ano, sakyan kag ginbuno. Atong dakpan siya pero ang magulang niya wala dakpan. Ang manghod wala dakpan. Nakalagyo. Lagyo. Tuso pataya. Para pag bata 9 years old na, tatlo ko. Oo no, Bernales. ginkuga. Ay ginano Ginapasan ba to? Oo, kaya pag sa ano, Mga Bernales family sa... ginrape Wala, sa Talisay. Hindi ginrape ang siya. magulang to, daw may posible nga Dose, ginrape ko dose. no, ang kinsi. Oo. Ang magulang ang isa tuwa nga, luwan mo itong bahay nga na puruan. 9 anyos. Tapos ang isa, tatlo sila mo. Wala pa ito Ano no, basi nagano, bas nagbato sa kay grabe ang padasana, dasdasanay nila mo. Sila ang isa? 12 kag siyam, no? Siyam, may siyam pa. Tatlo sila din, duwa to, naka... okay na to, nakakuha na sa ICU. Ang 15 na guro. Kamotong Ang, isbang. ano na guro? Daw posible ko nung nga ginrape. Wala, ito may mas kilala. Kala gito nga, tanan sila. Kilala to, kaya kung hindi kilala to, hindi amo sinadong tao. Mayroon ng bata, gamay ito nga, permiga, ano sa baybay. O ginlubong, Nasa no? puwan na lang. Baras, no? So may kuga siya gali yan. Ginukuga, ginlubong ka Ano para lalaki. Subo nga tuig. Amo na katpat siya na, no? Last year ya, bunggo. Aksidente. Dinti. Yung nga, nasito sa bata, itong mga Bernales. Abroad. Abot man to dang bulig, pero galing hindi ka buhay na nila. Mag-abroad yan para sa mga bata mo. Pagka huli ka na lang nga muna na. Tatay ko, bramo. Di tatlo lang sila na piling sa balay. Tapos paglabot ko ng tatay, larang mga pataya, napagulan ko. Sabi mo, itong tuwaya ang 15, kasi ang abot nga... Nakapilpil pa sa pertan. Survive to, ano na to sa iyo, paano na. Kaya kayong katuwari kang median news na bata. Amo na makapanugid na. Oo. Dapat yun ang gano.
simplang, bungwanay, bunggo, na bunga, patay naman. Hindi ako na-aksidente, subong. Kabadkalan. Dunotid lang sa ano, sipad. Gabi. Sino ka? Ha? Kilala si Ronita? Ah. Ito si Ronita. Basit lang nga pa rin ni Margie lang. Panaligan. Kasi mga panaligan. Kaya ko ba? Basi mga panaligan na.
Sarap batuhin. May batuhon.
Ha? Sana lang kay... Puta ka na yun po. Wala di. Ba't ko kwarta? Wala. Kita mo siya lang, ano pa galing, abot mo man ako ng kwarta ko. Abot mo man ako ng kwarta ko. Guys, saring damo ko ito guys. Oh. Yun. Bag-drawing. Ano siya? Sigado na guys. Nalit pa dahil siyang naulat namon. Ano guys? Ano ha? Nanghiram lang ako ng pera sa kanya. Sigado ngayon eh. Dahil may pera pera to, na kami. nagpapautang to. May pera na kami. Kapitalista to sa ano, sa Binalbagan. Ito. Maraming lupa yun. Si Jiro yata yan, no? Ikaw? Chinese New Year pala bukas kaya busy yung ano ko, yung partner ko. Busy. Bukas na lang ano na ako, babay na ako. 1 hour lang Ang ako. galing na, ikapul yung... Babay na sa lahat. Da. Bye-bye. See you tomorrow. Kaya ako na. Oh.